Ikawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig na ginagakasama kami sa Libertad. Diba ako kan sa balay na lang. Ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko. May apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio. Sang ginatag nila ng 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo, number 1. Mga kabombalubala mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa DYWB, Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 33 minutos na ang nakaligat sa taknang alas 5 sang hapon. Maayong hapon, Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sang Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa tawag at palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong hapon sa Sabado inyo makapod si Bombo Franz Sandro Burgos. Mag-up din ay kita tubtub-tak na alis sa isang sining hapon. Kagita man na pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Babatian kita sa 6:30. Sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagin kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget, mag-click sa subscribe button kag ang notification bell kag makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga koturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sa Sabado, Abril 9, tuig 2022, ang adlaw subong nga ginasug-alaw naton kag regular holiday, ang araw ng kagitingan. Kag para sa aton nga the vote countdown for the national and local elections, may ara na lang kita sang nabilin nga 30 dias antes ang piniliay sa Mayo 9 tuig 2022. Kagliton kita sa aton mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Mga veterano nagtipon sa Bacolod Public Plaza para sa paganduraw sang araw ng kagitingan. Kaina sang agano ang pagtipon mismo sa tubang sang monumento sang Anong Soldier sa syudad sang Bacolod, especially sa bahin sang Bacolod City Public Plaza. Mga veterano sang Armed Forces of the Philippines o kun AFP, Philippine Army, Police, sa BCPO kag iban pagid nga mga veterans no nga naka-witness sang tion sang World War II no, ang iban sa ila ti wala na gid naka-survive no, kung wala na gid ang iba nagtaliwan na because man sang katigulangon kag subong ti ginahanduraw gid ang ila ni nga kaadlawan o kung sa English pa Blood Day of Valor. Kag sa dugang pag natong mga balita sa lokal, Piria 6 ginatutukan ang pagka-involve sa mga politiko sa illegal nga droga. Wala ni mismo ginapabayaan kag ginapabungul-bungulan kag ginapabulag-bulagan
sa Philippine Drug Enforcement Agency ang amuning nga mga suhestyon, no? Especially sa pila ka mga katapo man sang gobyerno, no, nga pagatutukan kag dapat gid yang i-identify o kon i-verify ang mga reports nga may kangtanan sa pagka-involve o kon nagakuha sang financial support sa pila ka mga drug dealers ang pila ka mga politiko. No, that's the big question. Well, samtang nagilapit ng eleksyon subong, ang PDEA Regional Office 6 no nagatutok sa amuni nga issue. Kag sa dugang mga mga balita sa lokal, delivery van ginhold up sa Wanwasang Ilog. Upod ang salesman kag drivers ng sining delivery van hold up sila ini kahapon sang hapon mga alas 4 sa kilometer o kon kilometro 114 sa Barangay Tabo sa Wanwasang Ilog. No, tukibon na natong karon kung pila ning nakuha no nga balor sang kwarta nga ginahupot sang nasiling ning nga mga biktima. Kag sa dugang mga mga balita sa nasyonal, 4 ka mga lugar ang ginpaidalom sa signal number 1 bangod sa bagyong Agaton. Nangin tropical depression na subong o kun bagyo ang low pressure area no nga subong nga ginhingadlan kay Agaton. May 4 na ka mga lugar subong no nga gin-identify no ang Eastern Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte kag sa bahin sang Masbate, Sorsogon kag pila pagid ka mga kaisla o maisla kag kaprobinsyanan sa nasakupan sa Visayas kag Mindanao. May pila ka mga panumdong kag pahibalo ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon PAG-ASA nga maka-experience sa moderate to heavy no at times intense rain nga magapadayon subong adlaw sang Sabado hasta sa kagahon sang Domingo no sa na-mentionar tong mga lugar. So dapat sa atong bangkultura dira sa may norte o kon sa may itaas nga bahin o kon sa may kabukiran maghalong kita kag not only sa ibabaw kag mismo diri sa Patagman no ang dalukdo sa tubig ulan nagikan sa kabukiran no paiway anay magpaligo sa mga suba. No, kay kadelikado gid. Kag sa dugang mga balita, agri groups nagpandam sa publiko tuoy sa pagsaka sa presyo sa mga farm products. No, nadumduman yun ang grupo nga Sinag, no? Ang sila ni mismo ang nagabantay man, especially sa pilaman ka mga pag-asud-asud, pila na makasimana ang pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Ginasiling mala nila nga domino effect. Saka isa, saka ang tanan. Dalahig ang isa, dalahig ang tanan. Kaya mo na subong ang ginatanaw kay because isa pagid ang karason, no? Even though ang bagyo subong way pagid nakahalit sa mas malapad nga area sa pungsod Pilipinas, may pila pa lang ka isla kag riyon ring na halitan ni Agaton, no wala pa ni natumod kon ano ni kalapad, no? But let's hope nga hindi na gini maglala pa ang sitwasyon, no? Kagay nagaduga pagid ang presyo pagid no sa mga balaklon, especially sa bahin sa mga kautanan, sa mga farm products, no? May posible nga price hike suno sa ila. Kag sa dugang mga balita sa international, death toll sang mass shooting sa Israel nagdugang. Ang ikatatlong biktima sang mass shooting dito sa Tel Aviv sa Israel ang nagtaliwana. Sa nagligad to, duwa pa lang to ang nagtaliwan, may 8 ka mga injured. Ang 8 ni ka mga injured dala ni dito ang amo ni subong latest nga nagtaliwan, no? Amuni ang ikatatlo nga biktima sang mass shooting dito sa Tel Aviv, Israel. Wala pa rin natumod, no? Base may kangtanan sa o kon sa pagka-terorista nga mga aradra subong, no? Nga nagapuyo man sa Israel. Ginapatihan ni daan nga siling dire, no? Isa ka Palestinon, no? Kung Palestine ang nagtigayon sang nasiling ning mass shooting. We know naman, no, dito ang Israel sa amo, ang reliyon dito, may Christians, may Hudyo, may mga Muslims. Tisubong ni nagsugod na daan ang Ramadan season, no, kag nagapatigay naman sila sang ilan nga mga pagpamalandong man. Amoy na mga mainit kang nagapaunang mga balita kag posible nga magaluntan samtang nagapangalaga na Bobo Reports Afternoon Edition. Time check, 40 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang hapon this time mga kabombo before kita magpadulong sa patrol. Kamusta kamo drama ko tura naton kay because ang pagtupa sang ulan do hindi gid mapunggan. No, bisan di kita maglibot subong, bisan di kita magsuhot nga buo subong,
ang pagtupa sang ulan nagatayo yon. Nagasige-sige pila na kadlaw, no? Subong may pila na ka mga areas diri sa Bacolod nga nagasuprer sang pagbinaha. May pila na ka mga drainage system naman di nga nagkalalokab, nagkalarumpag kay because sa pwersado nga pressure sang tubig nga nagagwa, no? Ang pamangkot kon bakod bala ang drainage system. No, kay may pila diri ka mga drainage system sa syudad sa Bacolod ang daw bulilyaso. No, daw imbes nga mangin masulhay ang lakat sang trapiko, nagperwisyo pa. No, kay because nga guba ang dalanon kay tungod sa mabaskog nga tubig nga nagagwa sa mga kanal kag imbornal, no, nga wala na natulipang dandri sa syudad sa Bacolod. Subong na lang gid maning mga kay gayunan nila na dumduman. No, amo ginagambal bala nila, hindi mo yung mapaktan ang mga ginapang obra, no, kung hindi maglabay ang disgrasya. Especially sa mga tig-ululan nga tiyempo, no? Kaangay sine, hindi mo yan mapaktan kung mabakot ina o kung hindi. Kung nagapangsyonar balance ang insakto o kung maayo, no? Kung palyado o kung hindi. Drama na di matumod. Ang mga ginatago nga sikreto gakabulgar basta mag-abot ang binaha sa syudad sa Bacolod. Anong buot silingon na? Budgeted ang project, no? May budget, may specific amount for the projects, di ba? No, millions of pesos ang ginatala na para dira. Milyon ka pesos ang ginpreparar para dira, no? Para mapasanyog, para mapabakod, kag syempre ang durability, no? Hindi lang siya abot silingon niya nga for how many months lang siya kutob, for how many years ang bala lifespan bala. After 3 years maximum niya, amo na lang maximum nga lifespan sang project, no? After 3 years gubon ta naman, kayuhon ta naman, no? Wala na isiban nga pungsod yan may makita ya. Dire lang na di sa Pilipinas, no? Tita imagine mo ya kay nga ang specific budget para dira, ginpreparar, no? Walang labis, walang kulang. For example, 11.4 million. Sa 11.4 million pesos da may 0.25. Sa iba niya nga pungsod, amo ginaya 0.25 ginayang buas taya. No, amo na yang ila budget nga maubos. Wala na diya sa buhin da. Sinintimos da kung ano pa da, no? Wala lang ta kabalo kung paano ni nila ginabuhat. And that's the big question. Pag-abot sang tig-ululan binaha, gagwa ginang kamatuoran nga ang pag-ubra hindi maayo. No, hindi bala pulido nga pag-ubra kay because do ka witi-witi, no? Pakulahaw nga obra. Amo na ganang balbla nila yang nga dapat ang solusyon hindi band-aid, no? Kaya band-aid that's for temporary, no? Dapat yung solusyon niya for a lifetime, long-term na solusyon, not for short-term na solusyon. Kaya yung short-term tanuha bala subong, no? Isang sano lang na naton na nalabyan, do okay pa na, no? Pagbalik namon for after 3 years, oops, na ano na ni, no, nga ginbungkal naman eh, no, duay pa ni gani nagkano do ginilabta naman haw, no, ginkutibaw naman ti dapat tutukan ta na, no, kung ano ang ginistoryahan sa amo nang proyekto dapat panindugan naton nga amo lang gina, no, obraw naton sang insakto hindi lang kita sila nga magpakulahaw sa aton nga pagserbisyo, no, kay syempre tao sweldo man sa aton, no, sa inyo dira. O sino dami nga mga natungdan ang mga hensya, well, ara na sa inyo jurisdiction kung paano nyo na tutukan kag pasanyugon pagid ang inyo nga mga obra. Time check, 45 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang hapon. This time, padulungan na nato ng patrol. Kaupod subong kay Bombola ni Zel Minardo kag kay Bombo Grace Lin Lobaton. Ang update, no? Sana siling nga mga incidents nga nagluntad sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Unahon to naton Bombo Anthony, no, ang sa bayan sang Ilog kay may ginaaligar dito nga duha ka mga biktima sang pagpang-hold up, no, ang salesman to kuno kag delivery ako na driver sana sila nga delivery van kon kamusta na tong ilaman nga kahimtangan kag pilang balor sang ginkuha sa mga kawatan sa ila. Sige, checkan nato ng patrol, no.
o si saon man naton kung kabusta no kay subong hapon may nagluntad man nga drug bypass operation. Sa diri man nga bahin sa may malapit man dira sa may barangay 2 no. Sa diri man mismo sa sakupan sang syudad sang Bacolod. No kon sa nasakupan sang Bacolod Police Station 2. Diri mismo sa may dirang area no. Grabe man na dang mga areas dira no. Do ka rampant gidra sang pagbaligya sang illegal nga droga. No ang illegal nga droga subot ginatingwaan na nga mauntat. Ara paghihapon. Sige, balikan nato na patrol ko po sa kay Bombolyan ni Zil Minardo, no? Check na naton ang update sa mga na-holdapan dito sa Banwasang Ilog kag ang latest nga drug bypass operation nga ginpatigayon sa Bacolod Police Station 2. Bombolyani, good afternoon. Please come in. Bombo Andro, isa ka driver kag kaupod sini sa nga salesman no nga sa nga delivery van no nagakarga sini sa makahulubog nga ilimno na Bombo Andro ang gin-hold up ya sa Banwasang Ilog Bombo Andro kung sa diin ini ang suspetsado Bombo Andro no wala makilalan sini ang suspetsado kung sino ini kung sino ang nag-hold up diri sa bahin sa salesman kag sang driver sini sa delivery van. Sira Bombo Andro specimente sa may barangay Tabo, Banwasang Ilog, Negros Occidental. Sa diin sunod sa investigation sang Ilog Municipal Police Station, nagapanukot ini ang salesman samtang may dara naman ini nga inugdulong nga produkto nga ilimno na Bombo Andro ini ang driver sa sangke. Nasa ini sila ang ginpalapitan sa gin-hold up sa mga suspektado nga armado. May mga dala ini nga mga armas luthang Bombo Andro. So ini ang salesman kag ang driver nakuhaan ini sila sang collection nila Bombo Andro no sa gina-deliver ini nila which is nagabalor sang 19,000 na pesos so kon 19,000 Bombo Andro. So ang mga biktima ini yan nagapalagyo na rin ini sila Bombo Andro no kag ang kasubong man ini ang mga suspektado padulong sa direksyon sa barangay Tabo. So subong Bombo Andro gina-investigaran sa isang kapulisan sa Ilog kung sino ini ang mga suspektado kay sino ba na no ang accountable sinita na tabo ng krimen dira sa may Banwasang Ilog. Grabe no. So Bombolyan ba siguro pruway mas lakabalo nga ang dala ni sang delivery van makahulubong ngilim nun? Bombo Andro dira sa may parte bisang south no kakalugin na sila kay may mga pangalan gina kong panel bisang sigarilyo may ngalan na sagwa pag ini kong ga-deliver sang makahulubong nga inim no. So yagi sa kumpanya man nga panel ba nabalaan gina nila kay may wala gid sila nag-interes sa makahulubong ngilim no no? Amo gani so ang ginkuaya ang kwarta gid so sa kapikaduhon kay pila na makahulubong ngilim no na mabakal nila mo? Amo gani Bombo Andro imagine bala 19,000 kani man ang sa bahay niya sang mga na biktima no say makaluluoy laban ni Sila Bombo Andro kay sila gina yung manabat mo. Kahit kung hindi nila siguro pagyatag. Basi kung tayaan ka na karon sa armas ya ate. Baylo pang kabuhi mo. Ang bugid gani Bombo Andro sa nagrambal sa kwarta lang man tani galing kiti ginapangabudlayan man sala. Kay sa pabumulyan iyan na isang company mo hindi to ila. Budlay na. Oo, kung isipon mo ara na sila nga jurisdiction ng kwarta. So ara gina sa ilaya paghalong tigaling anon mo na Bombolyani nga ikaw di akaron yang way kada inugbato da be no ting kontra ang hold up pero may taya na si movie nga armas lutang ti kung kalas kada akaron di basi kung ano padang magaluntad no so sa mga kawatan ang para ni sila Bombolyani pamintahan na lang gini no way bala nagapangabuhi sang patas ti ang iba niya ang duwa ang salesman ikagang delivery boy o kanang driver sa delivery van amo ni Bombolyani nga nagatrabaho sa insakto no. Correct so, para sa aton mga makotoran dira tigaling Bombolyani kung magbato ta kung magbalos man ta may layi man bimo no. Ting iban wala gyud may mahimo kundi na lang gid submit na lang gid iatag na lang gid kwarta Bombolyani. Amo gani Bombo Andro pareho laman sa tanan nga pigado. Correct, so ang makulang lang gid sila isang pagpangabudlay nila Bombo Andro hindi para pwede nga iraso ng permit ang kapigadohon. Kapigadohon. Amo nang amo na siya Bombolyani ang kung sino pa bala ang word nga kapigadohon o kanang poverty
Kung isipon mo lang guro sa isa kadlaw, hindi mo na maisip kay kung sa tao pa overuse na nasa. Amo gigyan ni Bombong. Kabahayan man na siyang gusto man kay sa nagabaligya, no? Sang Correct yan. illegal nga droga. Oo. Kaya mo man ang rason nila bumuandro. Te. Kapigaduhot man. Oo. So, as of now, Bombolyani, no, ang investigation, why pag hindi natumod, no? Why pag hindi nakilala kung sino tong mga kawatan to, no? Wala bumuandro, pero kung pensaro naton, ini ang incidente. So, adlaw pa. Sang natabo correct. ini, mga ugtuguro ini bumuandro. May ano pa, no? Sadag pa ng adlaw, taas pang adlaw. Hindi ko meron nakakita bumuandro, kadlok naman ni nila, nga batuan, pag-idukon Correct. manugid. Pero doon Budlay na. ka mga mo nga incidente bumuandro, nga Oo. matugod ang mga suspect. Correct, no? So, base guro Bombolyani, ang may gabantay lang na nada sila guro, may ka-surveillance na nada guro kung nga natigayon ng pagpang-hold up. Yes, correct. Kasi ang mga panel, bani bala bumuandro sa bahay sa South, may mga schedule, ini sila mo, Correct. pareho man dala sa mga lending, ang adlaw manukot, Nan. bisado na yan sa mga hold upper sa Yes. bumuandro kung ano oras, doon sila malabay, kasi sa doon sila makadto Correct. yung ruta, gini. Kasi ang ilang schedule, amo ginabumuandro yan sa for the pila nakatuig-tuig. Namugin na da, no? So, ti Bombolyani, ang ilog PNP, no? Tani matagaan man isang kasulbaran. Kay bisan broad daylight Bombolyani, isog, no? Mga makabuhat sila sa amuni ng mga buluaton, especially sa mga pagpang-hold up. But in speaking of that Bombolyani, subong, na-mentionar to natong kaina ang kapigaduho, no? Kung paberte. So, do may latest drug bypass operation mo to. Base angot na ni sa kapigaduhon Bombolyani. Yes, sa Bumbuandro. So, tatlo naman ini no, sa mga persona ang nagkanadakpan Bumbuandro. Bao ini ang isa ni ka minor de edad, Ba, no, may minor nakalakip pagalit. dire. Naglikat Bumbuandro sa mani ang nakitaan ko nga gin dakop sa kapulisan. Ba. Which, yes. Kapila na which is 17 years old ni Wow. Darian Soto. Kapila na ni So, sa ihan magbalik-balik da, station 2 Bombolyani. Bumbuandro do ikatatlo niya na ni Gore kadua na nadakpan. Abaw, grabe, Kaya no? sa kiti Minor, minor. na. 17 years old. Oh, because of Bumbuandro, ini juvenile ang, law na. ang tatlo kasuspetsado, amo ini si Bibi Jula, aka Tata, ini sa Bumbuandro, Oo. 55 anyos, kaga-residente ini sa Purok Narabaybay, Barangay 8, Bacolod City, apang ini ang duwa ka mga suspetsado, nga 17 years old si Arias Soto, residente naman sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod. Kagamo man si James Cañete, aka ni Saya Jim, no? 18 anyos, ni Saya Bombo Andro, na sa Purok Sigay man, Barangay 2. So, ini ang tatlo kasuspetsado, Bombo Andro, no? Dito, ang duwa ni ka bataon pa, naglagaw, ini sila ya kay alias Bibi, dito which is dito yung patigayunan, ini ang payback operation, Bombo Andro, which is nag-result ini sa confiscate dari Bombo Andro sa mga ginasuspetsohan sa buho kon illegal drugs na mayara kabugaton ini ang illegal drugs niya sa bunga 7 grams, which is mayara standard drug price nga 47,600, kagasubong men ini ang marijuana leaves, no? Nga mayara naman na more or less ang 7 grams with estimated value ng 840,000 pesos babo. O kan 840 pesos babo Andro. So subong ini ang nagkaalarso nga mga persona yara na nakahunong sa police station to for proper disposition na babo Andro. Kag siguro sa Lulis ini nakatala na nga pagapasakaan ini sa pag-violar sa Republic Act 9165. Okay, sige, no? I-update na lang from time to time, no? Kaya because ang minor ni Bombolyani, isa ni sa mga concern man sa mga kapulisan, no? Kaya syempre, ang nagligan ni kapag kinakop siya, drugsman? Yes, Bambuandro, sa may sigay, nagligad, sa nadakpan. Oo. So, niya lang ni Bambuandro, mag-18 sa mabaligya sa droga. Kasi amo ginay pagambal nga matapat na gid sa priso. Kay subong 17 pa sa ate alang-alang. So, kapila na ni sila panumduman, no, nga untaton galing kay sa bahay nila. Pigado Bambuandro, pigado katama. Ate amo gid. Sige. Bombolyani, salamat gid. Sa Bombo Andro, amayad to ang mga balita nga gikan sa patrol. Ini si Bombo, yan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Madamong salamat kay Bombo ni Zil Minardo live sa patrol. No? Matapos gindulong sa ato ng mga latest updates and happenings. Dili ka nagluntad sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Baw, grabe man si Toto, no? Baw, to! Ang ginikanan mo.
No? Kabalo to ayhan nga mo nang ginabuhat mo. Duwa ka na kabes nga madakpan sang kapulisan dra sa bahin sang police station 2. Dugay-dugay ano Canada celebrity, no? Kaya nga anong celebrity? Sikat no? Masikat ka na dra sa police station to. Sa edad mo nga mo pa lang ni baw toto. Tadlungon mo ang imo nga banas. Kabalo naman kita, no? Sa mga kultura naton, may pila naman din mga balita nga nagluntad, especially dito sa syudad sa Bacolod, nga in related to drugs, no? In related sa drugs, nga wala gid natagaan sang hustisya ang pagkapatay sa ila, no? Ang ila nga kamatayon, as of now, floating ang mga cases, no? Because ang aton nga administration, ang administrasyong Duterte, ang ilang nga number one advocacy is to fight the illegal drugs, no? Kontrahon, tapnaon, untaton ang illegal nga droga. Mismo, dumduman nyo to sang it's 2019 to Bombo Anthony, no? Ang campaign to, no? I think it's 2019, no? Or 2016, sorry, no? 2016. Ang pagpakampanya man mismo ni Anay Mayor sa Davao, no, nga subong atong presidente nga si Presidente Rodrigo Duterte, nga nagbuya gito sa sugilanon, kamo nga mga durugista, papatayin ko kayo. Amo na ang iya nga hambal. So, may pila ka mga cases sa mga shooting incident sa bugos nga Pilipinas, no? Nga related into drugs. Ginatawag pa na ganing extrajudicial killings, no? Because it's isolated case. It's not hindi bala masiling yang into directly nga amuni, no? May mga points sila, may mga angles kung ano ang rason sa mga pagpangluthang kay kasami nga mga investigations ng otoridad in related to drugs. No? Malapit sa illegal nga droga ang inabing ni persona nagabaligya sa illegal nga droga, nadakpan na sang nagligan nga mga tinuig sa illegal nga droga. So that's it, no? Sa mga kabataan subong sa mga ginikanan, no? Bantayan naton, no? Panilagan naton kung ano ang ilang mga ginabuhat, kung ano ang ilang mga ginapang obra outside sa inyo nga panimalay. Okay, syempre mga kabataan subong hindi man naton ni matutukan, hindi man naton mabantayan, no? Mga ginikanan sila na si tatay, no? Sila na ya mismo ang nag-guide sa kabataan, pero galing mga kabataan, mga ritubado, ang ritubada man. Hindi man mabalan. Especially bala sa mga rebel age na bala, no? Sa mga DC years, no? Amo na tara na ng mga critical nga age, no? Kita sa una nakagi makita sang pagkasultero, no? Pagkadalaga da, no? Ara naman sa teenager. But not totally nga lihis kita bala sa banas na to, because ang ginikanan naton kabalo, no? Kung ano ang buhaton nila para sa kaayos ang kabataan. No? Di man natin ma-generalize, di man natin ma-conclude nga every parents, no, kada ginikanan may kakulangan. No? Wala man to perfecto nga ginikanan. May araman mismo nga may ginikanan gani nga because sa mga iban nga mga circumstansya, problema. No? May mga ginaproblema sila. No? Syempre hasta nga nadala na ang kabataan. No? Hasta nga ang kabataan tindo naglis naman sa ilan nga banas. Time check, 58 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 ng hapon, mga kabombo. Magabalik pa natin nga palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Pero ito sinamagata ko na si Planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadget. Bacolod. Paradyo Bombo. Welcome back sa napalatutunan ng Bombo Report sa afternoon edition. Time check, alas 6:00 na sang hapon, and this time mga kabombos, talbay na kaya rin natong Bombo News Center. News Center, please come in. Silangan ng Visayas ayon sa pag-asa. Samantala, ang Philippine Veterans Affairs Office umaasang maipapasa na rin ang panukalang batas para sa mandatory subject kaugnay sa World War II sa mga paaralan. Ilang driver na sumailalim daw sa drug test sa unang araw ng Oplan Biyaheng Ayos, nasa mahigit 1,400. Nasa 20 naman ang naitalang positibo sa droga. Ang giyera naman sa Ukraine maaaring magtatagal pa. Pilipinas malayong makaladkad sa giyera dahil sa kasunduan nito sa Amerika, ayon yan sa isang security analyst. Ang Davao de Oro isinailalim na ho sa state of calamity dahil sa nararanasang malalakas na pagbuhos ng ulan at dandang pamilyang apektado ng pagbaha. At sa ating international news, ang presidente ng Ukraine tiniyak na hahanapin at managot ang lahat ng Russian troops na responsable sa missile attack sa isang tren na ikinamatay ng 50 katao. Sa ating balitang palakasan sa NBA superstar Kevin Durant nanguna sa panalo ng Brooklyn Nets laban sa Cavaliers para pumwesto ang team na number 7 sa Eastern Conference. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Patuloy hong binabantayan ang Tropical Depression Agaton na ngayon ay nananatili sa silangang bahagi ng Pilipinas. Huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 130 kilometro sa silangan ng Giwan, Eastern Samar. May taglay itong lakas ng hangin na 55 kilometro kada oras. Mas malakas na huyan kumpara nitong nakalipas na araw at ang kanyang gustiness ay nasa 70 kilometers per hour. Ang naturang sama ng panahon ay inaasahang kikilos ng pahilagang silangan at ngunit sinasabi ng Pag-asa DOST na mananatili itong mabagal ang pagkilos hanggang pagsapit ho ng araw ng linggo. Samantala, sa kaugnay pa rin hong balita, may isa pang bagyo na binabantayan ang Pag-asa DOST at nananatili naman ito sa labas ng Philippine Area of Responsibility. At ang naturang sama ng panahon ay nasa layong 1,915 kilometro sa silangan ng Mindanao. May taglay na ho itong lakas ng hangin na 75 kilometro bawat oras, mas malakas na kumpara kanina at may gustiness o pagbugso ng hangin na 90 kilometers per hour. Ang kanyang movement ay west-northwestward direction o pakanluran, hilagang kanluran. Yan ho ay mas mabilis na ngayon mula sa 10 kilometers per hour kanina, ngayon ay 15 kilometers per hour. Ang Pag-asa naman ay nagbabala sa mga babiyahe sa karagatan na makipag-ugnayan muna doon sa mga sasakyan hong pandagat at gayon din yung mga babiyahe sa pamamagitan ng eroplano sapagkat nakataas ang babala ng bagyo bilang isa dyan sa Eastern Visayas o partikular na ho dyan sa Eastern Samar at yung Dinagat Island
at maging yung Bukas Grande at yung Siargao area ay apektado rin ng naturang samanang panahon. Sa iba pang mga balita, ang Philippine Veterans Affairs Office umaasang maipapasa na rin ang panukalang batas para yan sa mandatory subject kaugnay sa World War II sa mga paaralan. At ilang kababayan naman walang alam o nakalimutan na ang araw ng kagitingan. Alamin ang karagdagang mga detalye sa report ni Bobo Raymond Tinaza. Ngayong araw ay ginugunita ang ika-80 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. Pero, naalala at alam pa ba ng ating mga kababayan, lalo na ang mga kabataan, ang mga nangyayari, ang mga leksyon, ganoon din ang pamana, ang mga sakripisyo, lalo na ang buhay na naibuwis ng araw na iyon. Kaya umaasa si Undersecretary Ernesto Carolina, Administrator ng Philippine Veterans Affairs Office o PVAO, na may pasa sa 19th Congress ang panukalang batas na naglalayong maituro ng mas komprehensibo ang mga kaganapan sa World War II. Sa ngayon, ang House Bill 8250 ay pumasa na sa plenaryo sa lower house at nandun na ngayon sa Senado, pero inabutan ng recess ng Kongreso. Sinabi ni Undersecretary Carolina na kapaloob sa panukalang batas na gagawing 50% ng lahat ng units sa history subject ay kaugnay sa World War II at mas palaganapin sa college level. Ayon kay Yusek Carolina, hindi masyadong kabisado ng mga Pilipino ang mga nangyari sa ikalawang digmaang pandaigdig dahil ang ituturo sa mga high school ay Philippine-Spanish Revolution, Philippine-American War. Kaya ang kilala ng mga bata ay sina General Luna, Aguinaldo, Jose Rizal at kukunti ang nalalaman sa Second World War na ang daming mga kabayanihan na nangyari noon dahil advance na ang giyera. May mga tangke na, may mga eroplano, pero hindi nga naituturo kasi wala palang reference materials. Mabuti na lamang daw at may mga natagpuang history materials, notes at diaries sa National Archives ng US na pinagbatayan sa pagbuo ng syllabus. Nakagawa tayo ng syllabus na pwedeng ituro na sa mga bata. Kaya ngayon, itong batas na to, 6 to a more comprehensive teaching of World War II in higher education. So 50% ngayon ng lahat ng units sa history will be about World War II, and they will start a 3-unit na elective sa college about World War II. So itong House Bill na ito, 8250, pumasa na sa plenary sa lower house. And nandun na ngayon sa Senate, and nasaran nga lang, nag-recess na eh. But ang promise ng mga authors, this will be refiled sa 19th Congress. Ang author nito si Roman Romulo, dun sa lower house. At sa Senate naman ay si Joel Villanueva. So tulungan nyo kaming i-promote ito. Yes, opo. Para talagang maituro na sa ating mga bata itong World War II. Opo. Para yung matutunan nila sa classroom, pag lumabas naman sila, makikita nila sa Mount Samat, sa Corregidor, sa Kiyangan, sa MacArthur Park sa Leyte, sa Balantang sa Panay, at doon pa sa mga military shrine and war memorial na ating itatayo pa. Lumalabas nga na totoo ang tinura ni Undersecretary Carolina kaugnay sa kawalan ng sapat na kaalaman ng ilan nating mga kababayan kaugnay sa Araw ng Kagitingan. Dahil sa mga nakapanayam ng bomboradyo, kung hindi ngiti, katahimikan ay maling sagot ang naging reaksyon ng ating matanong kung anong alam o ideya o naalala kaugnay sa araw na ito. Sa mga heroes po natin, kuya. Anong naalala nyo o alam nyo sa Araw ng Kagitingan? Ikaw na. Ano, Araw ng Kagitingan? Hindi nyo alam? Anong naalala nyo o pagkakalam nyo sa Araw ng Kagitingan o yung Fall of Bataan? Yung Araw ng Kagitingan? Hindi ba si Rizal, Jose Rizal? O anong meron sa Araw ng Kagitingan? Anong nangyari noon? Like, nakawala ba yung Philippines sa mga Japanese? World War II? I don't know. Kaya nawa
nanawagan si Undersecretary Carolina ng suporta sa naturang panukalang batas para mabatid lalo na mga kabataan ang napakahalagang kaganapan ng ating kasaysayan. Dahil ika nga, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Nagkasundo ang Japan at Pilipinas na palakasin pa ang ugnayang pansiguridad sa kanilang unang Foreign Defense Ministerial Meeting. Yan ho ay sa gitna ng alalahanin sa lalong iginigit pa rin na aktibidad sa maritime dyan ho sa bahagi ng West Philippine Sea at yung mga aktibidad ng China. Ito ang unang tinaguriang 2+2 talks sa pagitan ho ng dalawang kalyado ng US na parehong may overlapping na pag-aangkin sa teritoryo dyan sa may bahagi po ng karagatan na tinatalakay pa rin. Inihayag ni Japanese Foreign Minister Yoshimasa Hayashi na ang dalawang bansa ay nagbabahagi ng seryosong pag-aalala tungkol ho sa sitwasyon sa West Philippine Sea at sila ay sumasang-ayon na tiyakin ang pagsunod sa mga international law. Kabilang na ho ang 2016 Arbitral Award para sa Pilipinas. Sa mga hindi naman na pagkakaunawaan sa China, pati na sa UN Convention on the Law of the Sea at maraming iba pa, na pag-alaman na inaangkin ng China ang halos lahat ng bahagi ng naturang karagatan. Noong 2016 ay pinawalang bisa nga ng isang international tribunal. Ito ho yung sa The Hague, ang mga paghahabol ng China sa West Philippine Sea sa isang kauna-unahang desisyon. Ngunit binaliwala naman ng Beijing ang naturang pasya. Sa pagpupulong, nagawa nilang kumpirmahin ang kanilang kagustuhan na higit pang pahusayin ang kanilang pakikipagtulungan para sa pagharap sa mga panrehiyon at pandaigdigang hamon at kanilang pakikipagtulungan tungo sa pagsasakatuparan ng malaya at bukas sa Indo-Pacific. Sinabi rin ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nagpalitan sila ng mga kuro-kuro sa mga isyu ng regional security na karaniwang concern, lalo na ang kalayaan sa pag-navigate at overflight at gayon din yung pagsunod sa mga international law. Kasama na ang desisyon ng tribunal noong taong 2016. Bukod pa ho sa Pilipinas, bumuo ang Japan ng 2+2 framework kasama na ang 8 iba pang mga bansa. Ang United States, Australia, Britain, France, Germany, India, Indonesia at maging ang Russia. Sa iba pang mga balita, inanunsyo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na wala pang XE, XD at XF recombinants ng COVID-19 ang natukoy dito sa bansa. Idinagdag pa ni Vergere na 2 Delta variant cases ang nakita sa Regions 2 at 6. Sinabi rin niya na ang University of the Philippines sa pamamagitan ng Philippine Genome Center sa UP Visayas at sa UP Mindanao ay gumagawa ng sarili nitong pagpapatakbo ng genome sequencing ng SARS-CoV-2 mula sa mga sample ng komunidad sa parehong island groups. Ang fully equipped satellite facilities na ginawa, posibleng sa pamamagitan niya ng joint efforts ng UP, Department of Science and Technology, Department of Health at Department of Budget and Management, ay nagsimula ng genome sequencing services ng nasopharyngeal at oropharyngeal swab samples mula sa Department of Health licensed COVID-19 testing laboratories sa pakikipagtulungan ng Department of Health Epidemiology Bureau upang matukoy ang mga variant ng SARS-CoV-2 na umiikot sa mga rehiyon ng Visayas at Mindanao. Sa unang bahagi ng taong ito, nagsimulang makipagtulungan ang UP PGC Visayas Western Visayas Medical Center para yan sa pagkolekta at pagkuha ng viral RNA na mga sample bago ang sequencing. Sa ngayon, matagumpay na nakapag-sequence ang UP PGC Visayas ng mahigit 300 samples at naisumiti na mga resulta sa Department of Health para yan sa pagsusuri at pag-endorso sa Regional Epidemiology Surveillance Unit.
Ang mga reso ay nag-uulat ng mga sequencing result sa kani-kanila mga local government units upang maglagay ng isang mahusay na diskarte upang mabawasan ang pagpapadala ng mga umiikot na variant sa mga kinaukulang lugar. Katulad nito, nakikipagtulungan na ang UPPGC Mindanao team sa Southern Philippines Medical Center para yan sa sequencing ng mga sample mula sa Mindanao. Ituloy pa ho natin ang ating mga balita. Inihayag ng Samahang Industriya ng Agrikultura Usinag na maaaring tataas pa ang presyo ng mga bilihin, lalo na yung mga produktong agrikultura sa mga susunod na linggo. Sinabi ni Sinag President Rosendo So, inaasahan nilang tataas pa ang presyo ng mga produktong agrikultura dahil tumataas din ang presyo ng raw materials. Gayunman, sinabi ni So na hindi biglaan kundi paunti-unti ang magiging pagtaas ng presyo. Anya, tumaas ng nasa 50 sentimos kada kilo ang ani ng mais. Kasabay nito, sinabi naman ng naturang opisyal na sa darating na linggo ay tataas din ang production cost ng mga magsasaka, kaya tataas na rin ang presyo ng ani. Gayon din, idinagdag niya na aangat pa ang presyo ng isda at gulay. Para sa isda ay sinabi ni So na tumaas ang presyo ng bangus sa 135 kada kilo. Mula huyan sa dating 85 pesos kada kilo. Habang ang presyo naman ng tilapia ay tumaas sa karagdagan na 30 pesos. Para huyan sa presyo ng manok naman ay meron ding pag-angat. Wala pang issue ho ng nakikita dito sa supply na sinasabing inoobserbahan din dahil sapat naman umano ito ayon sa mga magsasaka. Anya, may inaasahan pang pagtaas din ng presyo at dagdag na halaga ang ipapataw kung magkakaroon ng problema sa hinaharap na panahon ng bansa kung nga balsa sa may barangay Hacienda sa Bagao, Cagayan. Sinabi ni Genevieve Sumawang ang pamangkin ng namatay na si Nelson Sumawang na ilibing na sa sementeryo sa barangay San Jose sa Bagao, Cagayan ang labi ng kanyang tiyuhin kaninang umaga. Ayon kay Genevieve na ipagpapaliban sana ng pamilya ang libing dahil sa mataas ang level ng tubig sa ilog bunsod ng ilang araw na pag-ulan. Subalit itinuloy nila ito dahil sa marami ang nagaboluntaryo na tumulong na gumawa ng balsa at itawid ang kabaong sa rumaragasang ilog mula sa may Sitio Birong. Sinabi ni Genevieve na bukod sa bangkay ay tumawid din gumawa ng balsa at itawid ang kabaong sa rumaragasang ilog mula sa may Sitio Birong. Sinabi ni Genevieve na bukod sa bangkay ay tumawid din sa ilog ang nasa 50 katao na kinabibilangan ng kanilang pamilya, mga kamag-anak at iba pang nakilibing. Kaugnay nito ay sinabi ni Genevieve na wala silang ibang daanan kundi sa ilog kung kaya't pahirapan ang pagtawid dito kung ito ay tumataas dahil ang kanilang ginagamit ay balsa, pinalubong mga supot o kaya ay mga salbabida. Dahil dito ay umaapila sila sa kanilang lokal na pamahalaan na matulungan sila upang maibsan ang kanilang hirap sa pagtawid sa ilog. Namatay ang tiyuhin ni Genevieve noong March 31 dahil sa sakit at ngayong araw ang schedule ng kanyang libing. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jane ay kasalukuyan o kaya ay magsasagawa, nakatakda naman magsasagawa ng assessment ang mga kinaukulang ahensya upang sa ganon ay malaman kung gaano yung kadami o kaya yung kalawak yung pinsala na ito nga idinulot ng pagbaha no dito sa ilang lugar dito sa dito sa probinsya ng Cagayan. At particular kasi sa mga naapektuhan dito, Bombo Jane, Bombo Dennis, ay itong mga naani na mga palay at mais na ito sana ibibilad sa mga gilid ng kalsada.
pero ito ay nabasa dahil sa naranasan na pag-ulan ilang araw na ang nakalipas, kung kahit yung ilan sa mga ito ay tumubo, yung iba ay nasira at kung kaya't para-paraan lang no, yung ginagawa ng ilan sa ating mga magsasaka para maisalba ang kanilang mga aning palay at mais. Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Marvin, ang concern natin, yung kasalukuyang sitwasyon, kumusta na? Maulan pa rin ba dyan sa probinsya ng Cagayan ang inyong nararanasan? So far, sa ngayon naman, kaninang tanghali, Bombo Dennis, no, ay tumigil naman yung pag-ulan at medyo sumikat din ang haring araw. Subalit sa ngayon ay medyo nakakaranas naman ulit tayo ng panakanakang pag-ambon, Bombo Dennis. May mga kababayan ba tayong kinailangang ilikas dahil nga dito sa naging sitwasyon? At anong mga diskarte rito ng local government, lalo't papasok yung Semana Santa, may mga aktibidad, papaano, may mga kanselasyon ba ng mga aktibidad dyan sa inyong lugar? So far sa ngayon naman, Bombo Dennis, no, ay walang mga inilikas na ating mga kababayan kasi batay sa pakikipag-ugnayan natin sa mga kinaukulan sa iba't ibang mga LGUs ay mabilis naman yung paghupa ng tubig dahil sa ito nga no, yung mga ulan lang itong dalahon nito at maging itong yung binabantay na Cagayan River kaninang umaga ay nasa ano rin no, nasa 4 meters no yung level nito, pero kaninang mga alas 3 ng hapon nasa 3 meters na lang ito at ibig sabihin ay bumaba yung level ng tubig at hindi rin kasi nagpakawalan ng tubig no ang Magat Reservoir na ito yung isa sa nakakaapekto dito sa probinsya ng Cagayan. Dahil ang probinsya ng Cagayan, Bombo Dennis, Bombo J, no, ay catch basin ito ng tubig manggagaling sa may part ng Nueva Vizcaya, Ifugao at probinsya ng Isabela kasama na ang Quirino, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Marvin. Ingat kayo dyan. So yan ang ating report mula dito sa may Bombo Radio Tuguegarao. Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! 21 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan pa ho mamaya mga kabombo, may iba pa ho tayong mga pag-uulat hinggil dyan sa nagkaroon ng mga pagbaha ng mga lugar, ano? Dahil ho dito sa umiiral na bagyo. Okay? At may nakataas ho signal number 1, kaya ingat-ingat ho, lalo na yung mga babiyahe po sa karagatan. Sa dagdag pang balita, naglabas na ang Department of Labor and Employment o DOLE ng mga lituntunin para sa pre-COVID-19 testing. Doon ho ito sa mga newly hired workers. Nakasaad sa Department Order number 233 na ang mga kwalipikadong benepisaryo ay ang mga bagong hire na naghahanap pa ng kanilang trabaho at bukod sa mga bagong tanggap ng mga aplikante sa kanilang mga pribadong domestic establishment na inaplayan, ang mga sakop din ng order ay yung mga ahensya ng natatanggap doon sa mga overseas workers na nakatakda naman para sa deployment at gayon din yung mga bagong hinirang ng mga empleyado sa alinmang sangay o kaya naman ay instrumentality ng gobyerno. Hindi naman saklaw sa programa ang foreign except persons of concern at gayon din yung kailangan lamang ho dito ay magpresenta ng mga sumusunod ho na documentary requirements para ho dun sa mga aplikante. Ano? Ito, yung photocopy ng anumang valid na government-issued ID, duly accomplished na subsidy application form at certificate of engagement acceptance o kaya naman ay appointment kung kinakailangan. Nararapat na nilagdaan ng mga sumusunod ho na personalidad, yung may-ari ng establishmento o kaya naman pangkalahatang tagapamahala o kaya ay tagapangasiwa ng human resource o yung head ng HR department kung sakaling may pribadong domestic establishment naman at gayon din yung recruitment agency na naghihingi rin ho ng iba't ibang mga kinakailangang dokumento bilang kanilang requirements sa pag-apply at bago ma-deploy ang mga manggagawa sa ibang bansa. At pwede rin yung pinuno ng tanggapan ng human resource at ahensya ng ibang mga opisina at kung sakali naman sangay ng gobyerno kaya ay bahagi po ng trabaho sa loob ng pamahalaan ay may mga proseso din na kailangang sundan. Ang mga bagong hire na empleyado ay dapat na makapaghain o makapagsumite ng kumpletong mga kinakailangan
para sa mga dokumento sa pinakamalapit na tanggapan ng DOLE. Ito yung mga field office na susuriin naman yung kanilang mga aplikasyon sa lubuyan ng 3 araw ng trabaho doon sa naturang tanggapan para ito ay maaprubahan o kaya naman ay sabi agad kung hindi pasok doon sa pamantayan. At kinakailangan ito'y maindurso sa paunang sumuri patungo doon sa susunod na tanggapan na siya naman maghihimay at kung sakasakali mag-aaproba o kaya naman kung sakali talagang hindi obra ay tatanggihan yung naturang aplikasyon. Una nang naglaan ng DOLE ng nasa 100 million pesos para ito doon sa proyekto para sa mga pagkukunan ng pondo dito sa mga aktibidad na sinasabi pasok ito sa national budget. Samantala naman, nakapagtala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng 1,403 na mga driver ng pampublikong transportasyon sa lahat ng terminal sa buong bansa na sumailalim yan sa drug testing sa unang araw ng Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa. Ginawa ito ng kagawaran upang matiyak na hindi gumagamit sa pinagbabawal na gamot ang mga driver habang nagmamaneho. Sa ilalim ng Oplan Harabas na isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency, ang drug testing sa mga driver at konduktor kasama ang LTO, LTFRB, Department of Health at PNP mula sa kabuang bilang na sumailalim sa drug test. Nasa 20 driver at konduktor dispatcher ang nagpositibo sa paggamit ng iligal na droga. Dahil dito, ipapatawag ng LTFRB ang operator ng transport company na kanilang kinabibilangan. Suspindihin naman ng LTO ang kanilang lisensya. At kaugnay niyan mga kabombo, mamaya may mga follow-up tayo doon sa mga lugar kung saan natukoy itong mga driver na nagpositibo sa illegal na droga. Muna tayo ng dagdag pang report. Ilang jeepney drivers ay inihihirit pa rin na maisali sila doon sa service contracting program na muli sisimulan. Yan ay sa araw ng Lunes. Alamin natin ang kabuuan ng detalye nito sa report ni Bombo Gerald Ulep. Sa kabila ng pag-uumpisa ng service contracting program ng LTFRB na mayroong libreng saka, yung ilang mga drivers ay walang idea at hindi nila alam itong naturang programa at yung ibang drivers gusto nila daw maisali rin dito pa rin sa service contracting program ng ating pamahalaan. Una rito, sinabi ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion na sa Lunes ay sisimula na ulit ang pagpapatupad ng service contracting program para sa mga PUVs at libreng sakay naman sa lahat ng mga pasahero. Dahil dito, todo rin daw ang paghahanda ng LTFRB sa buong bansa, subalit hindi pa niya sa lahat ng ruta ito ipatutupad dahil may mga ilan pang mga operators ang hindi nakakakumpleto ng requirements. Kaya naman sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Mang Cleto Biag, isang driver ng jeepney sa Pasay City, sinabi nitong wala pa silang ideya sa naturang programa ng pamahalaan at sana raw ay mabuksan din ang ibang ruta dahil gusto rin nilang maisama sa naturang programa. Kung pwede mas maganda, gusto kong sumali. Paano gusto kong sumali dyan? Sa asosasyon nyo po ba hindi sinabi kung paano sumali doon sa service contracting program po? Hindi nga po. Hindi. Kaya di namin alam yun eh. Paano sumali? Kumusta pa yung pasada po ninyo? Okay naman po. Ayos naman. Maayos naman. Maluwag naman ang namin. Kahit paano kumikita naman. Sa ilalim ng tinatawag na service contracting program ng LTFRB, ang mga PUV operators at drivers na makikilahok sa free ridership program ng gobyerno ay makakatanggap ng one-time payout at lingguhang sahod base sa bilang ng kilometro na kanilang ibinabiyahe sa kada linggo. Nilinaw naman ni Casion na obligado ang mga operators na bayaran ang sahod ng kanilang mga drivers. Binigyang diin nitong bawal ang boundary system at ang payout daw ay idadaraman sa pamamagitan ng weekly basis. Ayon kay Casion, ang EDSA Bus Carousel Route ay isa sa una raw na ruta na bubuksan simula sa Lunes. Isusunod naman na bubuksan ang NLEX hanggang Metro Manila Service Route para sa libreng sakay program. Tiniyak naman ni Casion na hindi magkakaroon ng abala sa mga pasahero kahit bumuhos pa ang mga pasahero sa libreng sakay at maipit ang mga ito sa matinding traffic dahil
mayroon namang daw inilabas na memorandum na nagbabawal sa mga bus na pumasok sa mga lansangan sa Metro Manila tuwing araw. May nilabas po kasi tayo na Memorandum Circular number 2021-051 na ang mga sumusunod na Integrated Terminal Exchange ang pinapayagan na magbaba at magsakay ng mga pasahero. So ito yung North Luzon Expressway Terminal, ito yung PITX, Santa Rosa Integrated Terminal at Araneta Center Terminal para sa mga provincial buses touching Metro Manila po. Alinsunod naman po dun sa window scheme ika nga ng MMDA, pinapayagan naman po ang mga provincial bus na gumamit sa kanilang mga private terminals from 10 p.m. hanggang 5 a.m. po. Ibig sabihin po, from 5 a.m. until 10 p.m. naman po ay hindi pwedeng gamitin ang kanilang private terminals. So yung mga pasahero po natin, huwag po magpunta doon sa mga private terminals dahil bawal naman po na pumasok at mag-dispatch yung mga operators doon sa kanilang private terminals at ito po ay hinuhuli po ng MMDA. Kung maalala na sa 7 billion pesos ang pondong inilaan para sa Service Contracting Program sa ilalim ng 2022 General Appropriations Act. Ayon kay Kasyon, aabot daw sa 15,000 na units ng PUVs gaya ng modern at traditional jeepneys, itong mga buses at UV Express ang kabilang sa programa na magtatagal ng 45 hanggang 60 araw pero depende pa rin sa rehiyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa halos isang buwan, bago naman ang pambansa at lokal na halalan na nawagan ng isang youth climate activist sa mga politikong nag-aagawan para sa mga elective na posisyon sa gobyerno na isama ang pagpapagaan ng mga problema sa kapaligiran sa kanilang mga plataforma. Ikinalungkot ng Youth Leaders for Environmental Action Federation na ang pagbabago ng klima ay hindi talaga bahagi ng electoral agenda ng mga kandidato ngayon. Nakakabahala umano na makita ng ilan sa mga umaasa sa politika sa bansa ay hindi nakikita ang krisis sa klima bilang isang problema kung saan sa katunayan ay inilalagay nito ang lahat sa panganib sa hinaharap. Tinawag nila na ang climate change ay nagbigay banta sa ating tirahan, human rights, food sources at banta na rin sa ating hinaharap. Dahil dito, hinimok ng grupo ang mga botante na pumili ng mga politiko na tumutok sa ugat ng krisis sa klima at may political will na tugunan ito. Oras natin sa buong kapuluan, 31 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Inihayag ni Vaccine Expert Panel Dr. Nina Gloriani na dapat ay natutunan na ng mundo na mamuhay kasama ng sakit na coronavirus 2019 o COVID-19 sa ngayon. Aniya, ang paglitaw ng iba't ibang mga variant ng COVID ay palaging magiging banta at nakasalalay sa mga tao kung paano nila susundin ang mga pag-iingat at pagsisikap na bawasan ang mga transmission nito. Sinabi ni Gloriani na ang recombinant na naturang variant, yung Omicron XE, na iniulat ho na nakita sa United Kingdom ay humigit kumulang 10% mas madaling may lipat kaysa dun sa original na Omicron na parent nito. Yung BA2 at yung biological mutation activity ng mga behavioral characteristics nito ay pinag-aaralan pa rin ng mga eksperto. Nauna nang sinabi ni Dr. Edsel Salbanya, miyembro naman ng Department of Health Technical Advisory Group, na palaging may posibilidad na makapasok sa bansa ang Omicron XE. Kung sakaling mangyayari nga ito, sinabi ni Salbanya na ang mga bakuna ay nananatili namang epektibong tool laban sa recombinant na naturang variant. Nauna nang sinabi ng World Health Organization na sinusubaybayan ito ang recombinant variant ng COVID-19, kabilang na nga ang XE, Omicron Hybrid, XD, Lineage at iba pang mga klase ng sakit na may kaugnayan pa rin sa COVID-19 at ang XE Hybrid ng Omicron Sublineage BA.1 at BA.2. Kasama sa pagtatakda ng WHO ang yung hawa o matinding epekto nito
pati na yung paglaganap at yung epekto naman ng bakuna kapag ang tinamaan ng sakit ay bakunado at yung panganib ng muli na namang tamaan ng impeksyon. Sa dagdag pang mga balita, nasa heightened alert status ang Bureau of Immigration dahil inaasahan nito ang araw-araw na pagdating ng hindi bababa sa 13,000 mga pasahero ngayong buwan at higit pa sa pagitan ng Palm at Easter Sunday. Tiniyak naman ni BI Commissioner Jaime Morante na lahat ng paliparan at daungan ay maayos na pinapatakbo. Ipinakita ng mga statistics ng BI na mga pasaherong dumating sa mga paliparan ay nasa average na ngayon sa pagitan ng 13,000 hanggang 15,000 araw-araw mula noong isang linggo kumpara sa 6,000 hanggang 9,000 noong nakaraang buwan. Ang bansa ay nagsimulang tumanggap na ng fully vaccinated na mga turista simula noong buwan ng Pebrero, kung saan ang Department of Tourism ay nagtala ng 202,700 arrivals noong Abril 7. Sinabi ni Port Operations Division Chief Lawyer Carlos Capulong na ang mga electronic gate ng Bureau of Immigration ay fully operational para yan sa peak season. Ang proseso ay magbibigay daan sa digital processing na mapagdating o arrival ng kasing bilis ng 8 segundo bawat pasahero. Magugunitang mamarkahan ng Roman Catholic ang linggo ng palaspas sa Abril 10 sa pamamagitan niyan ng pagwawagayway ng mga palaspas o dako ng niyog na hinabi bilang palaspas pagkatapos ng misa upang alalahanin ang pagpasok ni Jesucristo sa Jerusalem. Ang Huwebes Santo hanggang Black Saturday naman ay mga official holidays. Sa dagdag pa nating mga pag-uulat, giyera daw sa Ukraine maaring magtagal pa at ang Pilipinas naman ay malayo na makaladkad doon sa naturang giyera dahil daw doon sa pagiging kaalyado natin sa Estados Unidos. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Everly Rico. Tiyak na magtatagal pa ang nangyayaring giyera ngayon sa Ukraine ayon sa isang security analyst. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay dating senior consultant ng National Security Council Ashley A. Stilio, isaan niyang natitiyak sa ngayon na magtatagal pang nangyayaring giyera kung naghahangad pa si Russian President Vladimir Putin na mayroong makamit na panalo sa paglusob nito sa Ukraine. Nakita din na niya na determinado talaga ang Ukraine sa pamumuno ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa pagdepensa ng kanilang bansa. Inaasahan na mas darami pa ang suporta na manggagaling mula sa NATO gaya ng military aid para sa Ukraine bago magtapos ang giyera. Well, mahirap magbigay ng taya, Bombo Elmar, no? Kung ilang araw pa o ilang buwan pa. In fact, ang itatagal nitong giyerang ito. But one thing for sure, if Vladimir Putin is still seeking some measure or some form of victory against Ukraine nitong kasalukuyang giyerang ito, tatagal pa ito dahil nakita naman natin na determinado ang bansang Ukraine at ang kanilang presidente na si Volodymyr Zelensky na ipagpatuloy ang kanilang pagdepensa at tuligsa sa mga ginagawa ng bansang Russia against yung bansa nilang Ukraine. This will not be resolved anytime soon. At ang nangyayari lamang dito is pinapalawig po ang isolation ni Putin at ng kanyang bansa na Russia versus the rest of the world. Samantala, malayo naman ayon sa dating senior national security consultant na makaladkad ang mga sundalo ng Pilipinas sa giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia dahil sa Mutual Defense Treaty ng bansa sa Amerika. Bagamat batid ang epekto naman ng giyera sa nararanasang mataas na presyo ng gasolina at ilang mga bilihin sa Pilipinas. Well, in an actual shooting war, mukhang malayo pa tayo doon na Bombo Elmar, no? At in terms of yung epekto, nararamdaman na natin yan dahil yun nga, nung nagsimula ang giyera, tumaso yung presyo ng crudo at syempre, ramdam kaagad natin yun. By extension, in terms of the supply chain, ang Ukraine po ang
isa sa top producer ng wheat, no? Kung saan yan po ay isang sangkap para doon sa paggawa ng tinapay. So eventually, mararamdaman din natin yan. Kung ang tanong magkakaroon ba ng pagkakataon na yung mga sundalo mismong Pilipino ay mapapasok sa isang giyerang kinakasangkutan ng Estados Unidos. Kung papasok ang Estados Unidos sa giyerang ito, mukhang malayo pa naman. Sang-ayon din ang dating security consultant sa naging desisyon ng Pilipinas na pagpabor sa dalawang resolution ng United Nations sa pagkondina laban sa Russia at pagsuspindi dito mula sa United Nations Human Rights Council dahil sa ibinabatong war crimes laban sa Russia. Ayon pa sa security analyst na magiging crucial at evident na magkakaroon ng pagkiling ang Pilipinas sa malawakang pagsuporta sa Ukraine kapag nagkaroon na anya ng paglalayag ng supply ship patungo sa Russia para suportahan ito at magkakaroon ng maritime blockade. Binigyang diin din ni Ace Dilio bilang dating National Service Consultant ang mariin pa ring pagtanggi ng Russia sa nakumit nitong war crimes laban sa Ukraine, kung saan kamakailan lamang ay nadiskubri ang massive grave ng mga namatay na sibilyan sa kabisera ng Bucha, Ukraine. Anya, isa ang misinformation of fake news ang ginagamit ng Russia na propaganda na bahagi ng tinatawag na modern o hybrid warfare, bagay na mahirap na anyang itanggi ng Russia ang ginagawa nitong genocide. We have to remember, no, na ang Russia sa tinatawag nating hybrid warfare, no, isa ang misinformation at fake news sa kanyang pamamaraan sa pagsasagawa ng propaganda, no, as nakaparte ng modern warfare, ng hybrid warfare nga na tinatawag natin. Yan po ay sa isang dako, no. On the other hand naman, mahirap pong itanggi because of the ubiquity, no, yung dami po ng pamamaraan ng komunikasyon. Marami po ang nakakapagsagawa ng pagdodokumento, no, ng mga atrocities ng Russian Armed Forces. Nabanggit nyo na po ang siyudad ng Bucha, no, kung saan napakarami po, nakakalat po sa kalsada. In fact, marami pong nakalibing sa mga mass graves. Ano? At hindi pa nga ho daw na nabubungkal lahat at nare-recover ang mga katawan ng mga sibilyan, no? Karamihan na sibilyan na naging biktima sa atrocities na ito ng Russian Army. Pangalawa po dyan, kamakailan lamang, isang train station kung saan nagsasagawa ng evacuation ang bansang Ukraine ng kanyang mga citizens, inatake, naging target po yan ng isang missile attack. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Dagdag pa mga balita, nagbabala ang isang government advisor tungkol sa posibleng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa susunod na 2 buwan dahil yan sa malalaking kaganapan tulad ng halalan sa Mayo at mga relihiyosong kaganapan tulad ng Ramadan at Holy Week. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa, mayroon tayong panahon ng kampanya sa politika, halalan at mayroon tayong mga relihiyosong kaganapan tulad ng Ramadan at mga pagtitipon ng masa. Ang lahat ng ito ay tinatawag na high-risk event para sa mga super spreader. Ipinunto ni Herbosa na tuwing Ramadan, ang mga Muslim ay magkakasamang kumakain sa gabi, habang ang mga Katoliko naman ay pumupunta sa mga probinsya tuwing Semana Santa upang makita ang kanilang mga kamag-anak. Samantala, ang mga political rallies ay mga mass gathering kung saan minsan ay nakakalimutan ng mga dadalo na isuot ang kanilang mga face mask ng maayos. Sa kabila ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19, ipinaliwanag ni Herbosa na posible pa rin ang pag-akyat ng bilang ng kaso. Sa atin pang mga pagpapatuloy mga kabombo, yung mga dagdag nating balita. May mga low-lying areas pala dyan sa Maguindanao area ang nakakaranas pa rin ng mga pagbaha. May mga pamilya nga apektado ho ng naturang pagbaha at sa mga tent
sa paligid ng daan o gilid ng daan pansamantalahong nanunuluyan. Kaugnay niyan, may pag-uulat live ang Bombo Radio Coronadal. Nakaranas din ng ilang pagbaha ang ilang bayan na Maguindanao, lalo na ang itinuturing na mga low-lying areas, dulot naman ng walang humpay na pagbuhos ng ulan, dala naman na masamang panahon. Ilan sa mga apektado ng baha ang mga bayan ng Pagalungan, Muntawal at Dungguan sa nabanggit na lalawigan. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Benjamin Alip ng Pagalungan, Maguindanao, sa kanilang bayan lamang nasa 20 mga barangay ang nalobo sa tubig baha kung saan umabot hanggang lampas tuhod ang taas ng tubig baha. Samantala, sa bayan naman ng Muntawal ay maraming pamilya din ang apektado. Yes, Bombo Danhart. Bombo Danhart. Mga kabombo, kukunin natin maya-maya yung linya muli ng Bombo Radio Coronadal sapagkat napaka-importante hong balita nito. No? Makita natin yung senaryo doon sa Maguindanao at mga karatig na lugar, patuloy pa lang naapektuhan itong mga pag-ulan, itong masamang lagay ng panahon. Atin hong kunin muli yung linya ni Bombo Danhart Militar ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Benjamin Alip ng Pagalungan, Maguindanao, sa kanilang bayan lamang nasa 12 na barangay ang nalobo sa tubig baha kung saan umabot hanggang lampas tuhod ang taas ng tubig baha. Samantala, sa bayan naman ng Puntawal ay maraming pamilya din ang apektado, lalo na mga barangay na nasa gilid lamang ng Ligwasan Delta dahil sa mabilis na apaw ng tubig sa naman ang patuloy ng pagbuhos na malakas na ulan. Ang nabanggit na mga bayan ay di kalayuan sa bayan ng Pikit sa North Cotabato na apektado rin sa pagbaha. Kaugnay nito, may ilang mga residente na nagpapatayo ng tent sa mas mataas na lugar sa gilid naman ng National Highway sa area ng Pagalungan upang maging ligtas sa baha. Agad naman na nabigay ng relief pack sa local government unit na nabanggit na mga bayan sa mga apektadong pamilya. Sa ngayon, mga kabombo, nananawagan ng mga opisyal na mag-ingat at manatiling vigilante sa patuloy na pagulan, lalo na at may panibagong sama ng panahon na ang mararanasan sa darating na Lunes. Yan ang ulat muna dito sa Bombo Radio Coronadal. Yes, Bombo Dennis. Oo. Sa kasalukuyan, kumusta naman? May mga pag-ulan pa rin ba dyan sa inyong lugar at maging doon sa mga karatig area, batay sa inyong monitoring dyan sa Bombo Radio Coronadal? Yes, Bombo Dennis, tama ka sa pag-interview namin sa Pag-asa Jensen forecaster na si Mr. Benreo Binyan. Magkaratig namin ng mga lugar dito ang North Cotabato, Sarangani Province at manginman ang South Cotabato ang makaka-experience pa rin ng walang humpay na pagbuhos ng ulan. Makikita nyo sa likod ko, Bombo Dennis, kahit kami dito sa Coronadal City ang nakaka-experience din ng walang humpay na pagbuhos ng ulan. Bombo Dennis. Okay, kaugnay nito ay dahil may paparating pang isang sama ng panahon. Although, hindi ito inaasahan na magla-landfall, ano? Ay hindi tatama sa landmass. Pero, baka magpatuloy pa raw kasi, sabi ng Pag-asa, yung mga pag-ulan. So, may mga measure bang ginagawa yung mga lokal na gobyerno dyan sa inyong lugar? Ay kahit papano, dapat maging alerto tayo. Sabi nga niyan, vigilant and observant dito sa sitwasyon natin na Bombo Danhart. Yes, Bombo Dennis, tama ka, yung local government unit na makaratig namin na lugar dito sa Coronadal, sa ibang lugar sa bayan ng North Cotabato at manginman sa ibang lugar dito sa South Cotabato ang nag-prepare na. Lalo na maraming mga reminders dito ang Pag-asa sa amin na ang mga low-lying areas, mga areas na nandyan sa mga bukid na areas is makaka-experience sila ng mga pagbaha or hindi inaasahang pag-landslide, Bombo Dennis. Kasi ngayon, pinaprepare na ang ilang mga evacuation center na pwedeng tuluyan ng mga apektadong or mga apektadong mga pamilya, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat at iba yung pag-iingat pa rin. Bombo Danhart at sa ating mga kabombo dyan.
Okay, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, ang Davao de Oro isinailalim sa state of calamity dahil sa nararanasang malakas na pagulan at daan-daang pamilya apektado. May detalye ang Star FM Davao. Isinailalim na sa state of calamity ang buong Davao de Oro dahil sa nararanasang pagbaha dulot ng malakas na pag-ulan nitong mga nakaraang araw kung saan daan-daang pamilya ang inilikas. Ayon sa sangguniang panlalawigan na pinangunahan ni Vice Governor Maricar Zamora, naglabas ng Resolusyon number 1813-2022 na ideklarang state of calamity ang nasabing probinsya. Sa nasabing pagbaba ng state of calamity sa lugar, ito umano ay base sa rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na pinangunahan naman ni Governor Tyrone Uy. Sa datos na mula sa PDRMC, nasa humigit kumulang 900 families na mula sa Moncayo, Compostela, New Bataan at Mawab ang naapektuhan at 2 naman ang naitalang nanatiling missing. Iilan ring mga kabahayan, infrastructure, mga pananim at kabuhayan ang nasira maging ang linya ng kuryente sa lugar. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Lipat naman tayo sa Central Visayas sapagkat may personalidad ho na aresto ng mga otoridad ay nasa 7 bilyon ang bitbit ho nitong illegal na droga. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Arestado ang isang 25 taong gulang na lalaki sa Balaga Drive, Barangay Labangon, Cebu City sa isinagawang operasyon ng Cebu City Drug Enforcement Unit CONCDU sa pangunguna ni Police Major Jonathan Taneo. Kinilala ang nadakip na si Roberto Bacon, 25 taong gulang, may asawa, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Nakuha mula kay Bacon ang 1.75 kilo ng hinihinalang shabu na inilagay pa sa isang refined Chinese tea bag na tinatayang nagkakahalaga ng 6.9 million pesos. Ibinunyag ng sospek na nagsimula itong magbenta ng ipinagbabawal na droga ng tamaan ng bagyong Odette ang Cebu noong nakaraang taon dahil sa hirap ng buhay. Walang trabaho ang kanyang asawa at naakit rin ito sa 10,000 pesos na pabuya kung makakapagbenta o makapag-deliver ng bawat kilo ng shabu. Puno ng pagsisisi si Bakod sa kinasangkutang ilegal na aktibidad at sinabing handa itong makipagtulungan sa pulisya. Ngunit may takot rin itong nararamdaman. Nakakulong na at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang sospitsado. Yan ang ating latest na balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ako po si Bombo Jane Rivicoy nag-uulat para sa Bombo Network News. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio. Bombo! Siyam naman na driver positibo sa paggamit ng illegal na droga matapos magsagawa ng store price mandatory drug testing ang PDEA doon sa Zamboanga City. May pag-uulat ng Star FM Zamboanga. Nagpositibo sa illegal na droga ang siyam na driver matapos magsagawa ng sorpresang mandatory drug test ang PDEA 9 kasama ang LTO, LTFRB at PNP sa Integrated Bus Terminal sa Divisoria, Zamboanga City. Ito ay bahagi sa programang ipinapatupad na Oplan Haraba sa rehiyon na kung saan naglalayon itong matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero sa oras ng Semana Santa o Holy Week mula sa mga driver na nasa ilalim ng impluwensya ng droga at alkohol alinsunod sa RA number 9165 at RA 10586. Sa naging resulta naman sa kabuang 212 na driver, siyam nang nagpositibo dito. 7 umano ay driver ng taxi, isang jeepney driver at isang tricycle driver. Samantala sa 130 namang driver sa Pagadian City ay walang nagpositibo sa parehong operasyon ng rehiyon. Agad namang inendoso ng LTO ang resulta ng drug test sa kaukulang aksyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo!
Maliban dyan mga kabombo sa siyam na naaresto dahil sa paggamit ng droga ng mga driver. Ay ito ho, dyan sa Cebu may 7 driver naman at konduktor. Positibo rin ho sa paggamit ng shabu. Ay mabuti na lang hindi ho nakabiyahe. Arito ang ating update mula sa Star FM Cebu. Nag-positibo sa paggamit ng shabu ang 7 driver at isang konduktor sa isinagawang surprise drug test kahapon sa 300 na mga bus at taxi drivers at konduktor sa North at South Bus Terminals sa lungsod ng Cebu. Lumabas sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na ang 8 ay isang driver, isang konduktor ng bus at 3 taxi driver sa North Bus Terminal at 2 bus driver at isang taxi driver sa South Bus Terminal. Isa sa ilalim pa ang resulta sa confirmatory test. Sinabi ni PDEA 7 Director Levy Ortiz na ang drug test ay nilayon upang matiyak ang kaligtasan ng publiko kung isa sa alang ang inaasahang pagdagsa ng mga pasahero na uuwi sa kanilang bayan para sa Semana Santa. Dumalo sa drug test ang mga kinatawan ng Land Transportation Office o LTO at City Office for Substance Abuse Prevention o COSAP. Sinabi ni Law Enforcement Service Officer Aden Bilyasa ng LTO na hindi papayagang makabiyahe ang mga nagpositibo habang nakabinbin ang resulta ng confirmatory test. Ang mga makumpirmang positibo ngayon pa man ay isa sa ilalim sa rehabilitasyon na isasagawa ng COSAP. Samantala, siniguro naman ni Carmen Quijano, manager ng South Bus Terminal, na walang driver o konduktor ang naunang naabisuhan sa nasabing drug test, ngunit ilang minibus drivers ang naiulat na nakaiwas nang malaman nila ito noong araw na iyon. Iginiit ni Quijano na tatawagin niya ang atensyon ng mga operator ng minibus sa usapin na ito. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Isa nag-uulat. Para sa pabasang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Tiniyak ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na lahat ng nasa likod ng pag-atake ng Russia sa istasyon ng tren ng Kramatorsk na ikinamatay ng 50 katao ay mananagot. Anya, ito ay isa pang war crime ng Russia kung saan lahat ng kasangkot dapat ay mananagot. Idinagdag pa niya na sinubukan ng propaganda ng Estado ng Russia na sisihin ang armadong puwersa ng Ukraine para sa pag-atake. Napagalaman na hindi bababa sa 50 katao kabilang ang 5 batang namatay at halos 100 ang sugatan sa isang missile strike ng Russia sa isang istasyon ng tren na ginamit bilang evacuation hub sa silangang lungsod ng Kramatorsk. Samantala, nakabalik na sa kontrol ng Ukraine ang dating nuclear power plant sa Chernobyl, northern Ukraine, na unang kinuha ng mga puwersa ng Russia sa unang araw ng pagsalakay. Nasa mga 170 Ukrainian National Guards na nag-secure ng planta ay dinala sa basement at binihag doon. Samantala naman, nilagdaan ni US President Joe Biden ang 2 panukalang batas na nagpapataw ng karagdagang mga parusa sa Russia at Belarus. Sinuspinde ng isang panukalang batas ang normal na relasyon sa kalakalan sa Russia at Belarus na nagpaparusa sa mga bansa sa pamamagitan ng pagbibigay daan para sa mas mataas na mga taripa sa pag-import mula sa kanila. Ang iba naman ay nagbabawal sa pag-import ng energy mula sa Russia, kabilang ang langis, carbon at natural gas. Bombo Sports News. Isang panalo na lamang ang kinakailangan ng Brooklyn Nets upang tuluyang pumwesto sila na number 7 spot dyan sa NBA Eastern Conference. Ito'y matapos na idispatsa nila kanina ang Cleveland Cavaliers sa score na 118 laban sa 107. Dahil dito, isang panalo na lamang ang kanilang kinakailangan sa Lunes kung saan ay makakaharap nila ang Indiana Pacers para sa kanilang huling regular season games. Manalo man o matalo, pasok na rin ang Brooklyn sa play-in tournament kung sakaling ang pumwesto ang Nets sa number 7 at manalo muli sa Miyerkules, uusad na sila sa playoffs. Sa game kanina, bumida si Kevin Durant sa 4th quarter para kumamada sa kabuang 36 big points. Samantala, kung matapos naman ang play-in tournament sa pagitan ng April 12 hanggang April 15, ang 2022 NBA playoffs ay aarangkada sa Abril 16, habang ang Game 1 ng NBA Finals ay mangyayari sa June 2.
Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang halaga ng isang US dollar may katumba sa Pilipinas na 51 pesos 38 centavos, Singaporean dollar 37 pesos 75 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 55 centavos at ang Euro 55 pesos 91 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 70 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Ngayong araw ng kagitingan, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na ang palatuntunan Zona Libre. Karon niya daw sang Sabado, Petsan, Huwebes, sabay sa bulan sang Abril, tuig 2022.